Ayan o, open siya. Sa kabila, wala rin. So, magandang araw sa inyong lahat mga kaibigan. Bali, nandito na naman po tayo at meron tayong gagawin na motor ng AMF 8290XL na front-end motor or yung kanyang back-end motor, combination motor. So, bali ang problema nito ay hindi siya umaandar. So, ito yung motor do sa unang video natin na pinalitan ko ng motor ng front end, ng back end. So, yun yung ipinalit po na natin. Dahil yung nga ito ay sira. So, hindi siya umaandar. So, sa ngayon, ito yung gagawin natin. So, pass muna tayo sa mga electronics ngayon. So, dito muna tayo sa mechanical. So, subukan nating i-repair itong motor na ito. So, titingnan natin kung ano yung nangyari sa kanya. So, kapag ganun kasi, minsan, nagtitrip lang yun kaya hindi umaandar. Pero sa kaso nito, itong motor na to, hindi siya umaandar. Ito. Ito lang yung pinipindot natin kapag nagtitrip siya. So, ang tawag dito ay yung kanyang OLP o yung kanyang overload protector. So, kahit pindutin natin siya, hindi siya tumutunog. Dapat mag-click yan kapag pinindot. Pero sa ngayon, wala siya. Tapos, gagawin natin, i-check natin yung kanyang resistance para malaman natin kung baka sa cord lang nagkaroon ng problema o dito lang sa socket niya. So, tetestingin natin. Tetest natin ang kanyang resistance sa pamamagitan ng ating tester. So, ayan. Binabati ko nga pala yung mga kaibigan nating technician. Yung mga mahal natin mga kaibigan. So, kumusta na kayo dyan? Sana'y okay lang kayo sa inyong mga pagre-repair. At ingat-ingat po tayo. Sana'y lagi tayong ligtas sa anumang kapahamakan. At lalong-lalo na yung mga kagrupo ko dyan. So, maraming salamat sa inyong walang sawang pagsuporta sa mga ginagawa natin. At magbuhay po kayo. So, ngayon, ang gagawin natin ay buksan natin to. So, i-check natin kung meron siyang resistance doon sa kanyang line 1 saka line 2. So, tanggalin muna natin ito. So, bali tatlo lang tornilyo nito, isa dito, tapos isa rito at isa rito. So, bali tatlo. So, tanggalin natin yan. Yan. So, meron nga pala tayong ginawa na pang testing ng ganito. So, yung plug. So, meron nga pala akong binidyo na ganito rin. So, andun yung pagpapaandar ng ganito na hindi na natin padadaanin sa machine. So, padadaanin na lang natin sa outlet. Pwede naman yan. So, hindi na natin kailangang i-ano pa sa machine para umandar. So, yan. Nabuksan na natin. So, bali, ito kasi yung kanyang line 1. Ito. Ito, yung kulay puti na yan. Ito yung kanyang line 1. So, dapat itim yan. Kaya lang, hindi ko alam kung ba't naging puti ito. So, ito yung kulay puti, yung line natin. So, ito naman yung kulay orange. Ito naman yung kanyang number 2. O line 2. So, or yung kanyang neutral. So, ito yung line, ito yung neutral, tapos ito naman yung kanyang ground, itong red na to. So, ayan. Bali, Ang gawin natin, tanggalin muna natin to. Ayan. So, itong mga ganitong motor, lalo na yung mga motor na bowling. So, marami-raming wire yan, maraming wire yan katulad nito. Bali, ang wire nito ay 6. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6. So, 6 yung wire niyan. Kaya, yung terminal dito, 6 din yan. So, ayan, yung pin niya. So, hindi natin basta-basta mapapaandar yan. So, kahit anong gawin natin yan, hindi natin mapaandar yan kung hindi natin kabisado yung kanyang linya. So, dahil mayroon tayong ginawa pang testing, ito yung gagamitin natin dito para mapaandar natin. Pero bago natin gawin yan, testerin muna natin yung kanyang linya, yung kanyang line 1 saka yung kanyang neutral. So, tingnan natin kung meron siyang resistance. So, ayan. Tapos, gamit tayo ng tester. So, ayan. Ano pa? Kita eh. Kita. Yun. So, punta tayo sa resistance. So, ayan. Check natin kung meron siyang resistance. So, ang susukatin natin ay yung kanyang line 1 saka yung kanyang neutral. So, ito yan. Check natin. So, ayan. Wala siyang resistance. So, ibig sabihin yan, open. Open yung isang linya rito. Hindi natin malaman kung aling linya dyan. Yung open. So, ang gagawin natin, i-check natin. Pwedeng ito yung sira. Yung tinatawag nating solid state switch. So, pwedeng ito, yung kanyang overload protector, pwedeng sirarin yan dahil wala siyang power. So, hindi naman natin masasabing capacitor yung sira. So, ito yung capacitor dahil talagang wala siyang ugong. Usually kasi kapag capacitor ang sira, umaandar siya pero umuugong lang siya. So, hindi umiikot yung kanyang rotor, umuugong lang siya. So, ibig sabihin, may problema yung kanyang capacitor. So, sa kaso nito, talagang totally wala siyang power. So, hindi siya umaandar o wala siyang reaction. So, kaya check natin lahat dyan kung alin yung problema niya. Pwede yung mga terminal dito, pwede yung mga wire dyan. So, titingnan natin. So, ayan, buksan natin. Dahil wala tayong nakipuha resistance, so may problema sa kanyang sa loob niya. Tanggalin lang natin mga kabutyo. So kung bago nga pala kayo sa aking channel at napadaan lang kayo at kung gusto nyo makita yung ibang mga video ko, so i-search nyo lang yung Mandy Imperial Zapanta doon sa Facebook page natin. So, meron din tayong Facebook page at nandun din yung ibang mga video natin na kapupulutan ng mga aral tungkol sa pagre-repair. So, i-search nyo lang yung Mandy Imperial Zapanta. Click nyo lang yung mga video doon at mapapanood nyo na yung ibang mga video tungkol sa ibang bagay na nare-repair natin. So, ganun din dito sa Facebook. Kung nasa Facebook naman kayo at gusto nyo punta sa YouTube, so search nyo lang sa YouTube yung Mandy Imperial Zapanta at makikita nyo na yung aking mga video tungkol sa mga pagre-repair. So ayan, natanggal na natin. So ayan, natanggal na natin yung kanyang over. So medyo marumi yung kanyang loob. So ito yung kanyang loob. So hindi siya masyadong makita. So ayan. So ito yung kanyang terminal board, yung kanyang mga clip para ito sa kanyang mga koneksyon. So ito naman yung ating OLP o yung kanyang overload protector. So karamihan kasi ng mga motor meron silang overload protector. So ito kasi yung preset niya o yung kanyang tinatawag na protection. So sa mga electric fan, ang ginagamit sa kanila ay yung thermal fuse na tinatawag. So disposable yun. So once na pumutok siya, once na nag-open siya, hindi na siya magagamit. So ito naman, magti-trip lang siya. So pag nag-trip siya at lumamig yung kanyang motor, pwede pa siyang gamitin. So pipindutin mo lang yung kulay red na yan. Pag pumutok yan o nag-click yan, ibig sabihin okay na yung ating motor, pwede na ulit siyang umanda. So protection yan kasi minsan umiinit yung motor na to sa hindi sinasadyang pagkakataon, minsan naiiklitan yung ating machine. So nahihirapan siyang umikot. So tataas ngayon yung amperahe niya, iinit siya hanggang sa mag-trip yung kanyang overload protector o yung kanyang thermal protection. So yan yun. So ito naman yung ating switch. So ito naman yung switch, kapag nasira din yan, so wala rin siyang power. O minsan naman umuugong lang din siya katulad ng capacitor. So ito. Ganun yan. So kaya pag umuugong ang capacitor, ang kanyang motor, so maaaring ito yung sira o ito ang kanyang capacitor. So yan yun. So dito naman, so check natin bakit wala siyang power o hindi siya umaandar. So wala naman ako masyadong makita, wala naman loose connection kasi masisikip naman yung mga niya, terminal. Ayun, meron siyang sunog, ayan o, meron siyang sunog. So ibig sabihin maaaring nag-short itong ating motor. So dapat magtitrip tong kanyang overload. Pero hindi naman siya nakatrip kasi pag pinindot mo siya, hindi siya nag-click. So ang gagawin natin para malaman natin, so check natin, i-tester rin natin. So ito lang yung kagandahan sa ating mga technician kasi meron tayo tester. So hanggat may tester tayo, hindi makakawala yung mga sira na yan. So eto, kailangan kasi pag tinester natin yan ay meron siyang buzzer o meron siyang continuity. So check natin. Oh, di makita yung ating tester. So set natin sa buzzer. Ayan. Kamusta na kayo mga buzzer? Wala na. So ayan. Set natin kung nagbo-buzzer siya. Ayun. Ngayon, check natin kung meron siyang continuity yung ating overload protector. So check natin. Ayun, wala. Ayan o, open siya. Sa kabila, wala rin. So dapat connected yan. Dapat may continuity yan. So dahil wala siyang continuity, ayun, meron tong isa. So check natin tong isa. So ito wala. Yun lang. So, ang gawin natin, tanggalin natin yan. Ayan, tanggal na natin. So ito yung papalitan natin. Kaya lang wala tayong kamutol. Yun yung problema natin. Galing na natin yan. Yun lang, hindi tayo nakapagdala ng maayos na tools. Mahirap sa mga nagsiservice. So meron tayong kamalit. So ayan, kaya lang sira yung kanyang tenga o yung kanyang lagayan ng tornilyo. So ito yung papalitan natin. Ito yung ipapalit natin. So ngayon, tingnan natin kung ano yung kanyang pagkakaiba. So test natin sa ating tester. So ayan, ito yung sira. So check natin. So ayan, nagbabuzzer siya yung kabilang terminal. So wala siya. Wala. Wala talaga. Ito meron. Yan o. Ito ang wala. So, itong isa naman, ito, check natin. Ayan o, meron siya o. Itong isa, ayan o, meron din siya. So, ibig sabihin po ito. So, ito yung ipapalit natin. Maaaring ito lang yung may problema sa kanya. So, ayan. Ano ba? Kalimutan natin yung kanyang. So, ayan. Tapos, ibalik na natin para matesting natin. So, ayan. Ngayon, ang gagawin natin ay papaandarin naman natin. So, madali lang paandarin to. Basta gumawa kayo ng ganito. So, ayan. So, nilagyan ko siya ng plug. So, line 1, line 2 lang naman yan. Tapos, nilagyan ko siya ng switch. So, ayan. Meron siyang plug. Tapos, ito yung kanyang switch. So, ayan. So, madali lang yan. So, ito yung line 1. So, ilagay natin doon sa kanyang line 1. Sak natin. Ayan. Tapos, ito naman yung kanyang line 2. So, sa line 2, ang isu-short mo dyan ay itong itong kanyang kulay orange. So, sasama nyo yan dyan sa terminal niya. So, ayan. Tapos, ito, yung kulay red, dito naman yan sa number 4. So, lagay natin. So, ayan, nakakabit na natin. So, pwede na natin siyang andarin. So, subukan natin. Pero, bago tayo magpaandar, check muna natin. Baka may grounding yan. So, check natin. Check natin sa share. Tayo. Yan. So, meron talaga ang continuity yan. Kasi, ayan, yan yung sinasabi ko kanina. Yan yung tinest natin kanina na wala siyang continuity. So, ibig sabihin hindi siya andar. So, ngayon may continuity na siya. Maaaring umandar na to. So, check natin itong ground sa kabila. So, wala. So, yung line 1, line 2 natin, na kanina, wala siyang continuity. So, ngayon, meron na siya. So, ayan, tingnan natin. So, meron na siyang resistance. So, check natin. Andarin natin. So, ayan. Saksak natin. Ayan. Tapos, andarin natin. So, ito yung kanya switch. So, ayan, tingnan natin. So, ayan. Umandar na siya. So, kanina, hindi siya umaandar. Ngayon, umandar na siya. So, okay na. So, ayan. Okay na. So, maraming salamat sa inyong panonood, mga kaibigan. At sana'y nagustuhan nyo yung video natin ngayon. At kung nagustuhan nyo yung video natin ngayon, i-subscribe nyo naman yung channel ko at click nyo na rin yung notification bell para updated kayo sa mga video na upload ko. At share nyo na rin sa iba at para magkaroon din ng idea yung iba sa mga pag-refer na mga ganitong bagay. So, maraming salamat sa inyong panonood, mga kaibigan, at itakits ulit tayo sa mga susunod na kamanata ng ating mga video.